Welcome back to Team Sax. Sir nga pala yung owner ng E90 na ni-rebuild natin. Sir, kumustahin ko lang sir, yung unit mo after rebuild. Maganda yung power, maganda yung shifting, and parang bago yung takbo. Thank you to Team Sax, very professional, and wala akong masabi, maganda yung pagkakagawa nila. Ako, maraming salamat po. Anyway, this is for the Sir Leo on the back, Sir Richard and Sir Echo, the rest of the team. We are the Team Sax at your service. Maraming salamat po. Welcome back sa Santiago Automotive. BMW E90. Okay, ang problema naman ito, forward malfunction. Dito, walang makita yung ISTA. Yung ISTA diagnostic. Wala. Kahit na yung hotel natin, wala rin makita. So definitely, lahat po ng sensor, kung mapasin nyo yung sa balbado nito, yung solenoids nito is integrated na sa mechatronics. Okay? So, walang nakita. Ngayon, bakit nagkaganon? So, kung mapasin nyo, dito, nasa 60% na ng overhauling si Sir Leo. Ang nangyayari dito, ang pinaka-tinamaan talaga is itong 1, 2, 3 na linings. Kung mapapasin nyo overheated. Diba? Hindi siya sunog, pero overheated na siya. So definitely, unang-unang nyo i-check is yung drum na to. Usually, itong drum na to, ito karamihan niya bumibigay yung pinaka-seal ng piston. Now, second, kasi unang-una, ang tanong dun, bakit nagkaganon? Wala namang problema yung solenoids niya. Wala namang problema yung mechatronics. Walang problema sensors. So, ang punta ninyo is dito sa ball body. Okay, pag binuksan nyo yung ball bodies, alright, kung makikita nyo, may mga check balls. Okay? So, papasin nyo to, kaya natin pinapalitan lahat ng mga check balls na yan. Isa kasi sa dahilan yan is yung nag-i-stack. Nag-i-stack up yung check balls. Kaya, yung pressure niya, hindi tumutuloy at nasusunog yung mga clutch. So, ikot lang ng ikot. So, kung itong hub na to, hindi gumagana, pwede niyang sunugin or i-overheat itong lining na to. Okay, kaya natin to in-overhaul dahil dito sa overheated na linings. So, papalit tayo ng lining, disc, at saka yung seals, pati lahat ng check balls at gasket itong ball body. So, yun yung dahilan kung bakit walang makita yung study na problema sa mechatronics at solenoid. Dahil mechanical ang naging problema. Okay, so kung mechanical ang problema, walang makikita diagnostic trouble codes sa mga scanners. So ito, palit tayo lahat kahit bagong palit na yung mga oil at saka filters ito. So balik tayo lahat, ultimo nasa torque converter, drain natin, dilinisan natin dahil ito ay mechanical malfunction. Alright, this is Ferdinand Santiago. Kasama ko si Sir Leo na nag-overhaul nitong E90. Your Team Sax at your service. Okay, reinstallation time. Okay, makikita nyo, nandito si Sir Echo, Sir Richard, and Sir Leo habang kinakabit na nila yung trani. Yan, reinstallation tayo guys. Okay, okay, scan tayo guys. May nakita tayong misfiring sa cylinder number 2 at saka 4. So medyo may katagala kasi hindi na-start tong unit. So far, i-reset lang natin ha. Then check natin yung dito sa EGS. Sa full system check tayo ngayon. Okay, next time na tayo. So far, maayos naman yung shifting niya. So far, ang ganda ng result ng ating test drive. So sa static kasi hindi siya pwedeng i-test drive ng static kasi nga nagbo-warning yung mga ESC nito, yung ABS. Okay, pero ayos na to, goods na. Maraming salamat guys. Okay, final checking na lang tayo. So far, so good.
Another project done by the team. This is Ferdinand Santiago together with the rest of the team. At your service. Maraming salamat po sa lahat. Sir Echo in the house.